Pagdating sa volleyball, may tuturing na yatang home of the champions ang bayan ng Umingan. Muling pinatunayan ng mga batang atleta mula sa Umingan National High School Boys Volleyball Team ang kanilang galing sa larangan ng volleyball matapos magkampeyon sa Developmental Division ng Boys Under 18 sa League of Learners, Institutions and Sports Inter-School and Club Volleyball League na ginanap nitong May 28 to 30, 2026. Maliban naman sa overall championship sa naturang division ay nagkaroon rin ng individual awards ang ilan sa mga miyembro nito. Tinanghal na best setter si Vince Giles Sersenia at Mac Kenneth Julian, habang best open hitter naman si John Edward Nazareno at best middle blocker si Miko Reden Tumbaga. Sa ipinakita nilang dedikasyon, husay at pagmamahal sa larangan na ito ng sports, may tuturing silang inspirasyon sa kanilang mga kababayan na kapag porsigido, tiyak na may iuwi ang kampyonato. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.